Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may kakayahang magmahal ng labis pa sa labis na halos wala na tayong itira pa para sa ating sarili. Pilit titiisin ang lahat, maibigay lamang ang buo sa ngalan ng pag-ibig. Ikaw, kapuso, hanggang kailan mo ba kakayanin na protektahan ang mga pangako ninyo sa isa't isa? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon sa programang ito. Pamilyar ba kayo sa kasabihang promises are meant to be broken? Kung oo, marahil ay naranasan nyo na rin ang pangakuan ng mga bagay pero mas madalas pa itong mapako kesa sa matupad. Paano nga ba kung pinangako niya sa iyo na ikaw lamang ang babaeng mamahalin niya habang buhay at hindi ka niya iiwanan? Malamang sa malamang ay tayo na ang pinakamaswerteng babae sa mundo kapag pinangakuan tayo ng ganon, lalo na. At nanggaling po ito sa lalaking siya mo na ring naging mundo. Pero bago ko po simulan ang aking kwento ay itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ayla, 35 years old at nakatira sa isang maliit na bayan ng Pangasinan. Matagal na panahon na rin noong mangyari ang kwentong ito, Papa Dudut. Pero nais ko lamang sanang ibahagi sa inyo ang kwento ng nakaraang kong pag-ibig. Dahil pakiramdam ko ay tuluyan lamang akong makakalaya sa aking nakaraan kapag hinayaan ko ang aking sariling ilahad ito sa kabila ng matagal na panahon kong pagkimkim sa sakit na nararamdaman ko. Papa Dudut, first year college ako noong makilala ko si James. Sa katunayan ay nag-iisa siyang lalaki sa mga circle of friends ko. At masasabi kong mabait siya at thoughtful. Madalas nga niya ako noong ihatid sa bahay namin kaya naman kilala na siya ng pamilya ko. Hanggang sa umabot na kami ng 4th year at nanatili kaming magkaibigan pero pinili niyang tawirin ang boundary ng friendship namin noong nagpaalam siya sa akin na gusto niya akong ligawan. Sa tagal naming naging magkaibigan, Papa Dudut, ay nahulog na rin ang loob ko sa kanya pero dahil nga sa priority ko talaga noon ay ang makapagtapos ng pag-aaral, nag-decide ako noon na i-reject siya. Ipinaliwanag ko naman sa kanya kung bakit at naiintindihan naman niya ako. Pero pinilit niya pa rin akong ligawan at hindi rin naman daw siya nagmamadali na sagutin ko siya. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa gusto niya. Papa Dudut, humanga ako sa determination niya at pagiging matyaga kaya nga noong graduate kami ng college sa edad kong 20 ay doon ko na siya sinagot. At ipinakilala na rin niya ako sa mga magulang niya. Papa Dudut, after graduation ay sabay kaming naghanap ng trabaho noon at pareho po kaming napasukan ng trabaho. Naging agent kami sa isang BPO company at naging regular kami pero dahil nga magkaiba kami ng shift ay bihira lamang kami noong magkita at magkausap. Pang-umaga ako samantalang siya naman ay panggabi kaya naman kapag gising siya ay tulog naman ako. At habang tumatagal nga, Papa Dudut, ay unti-unti ko napapansin ang mga ugali ni James na hindi ko napapansin noon. May pagkaseloso pala siya at may pagka-possessive kung alam nyo ang ibig kong sabihin. Ayaw niya na nakikipag-usap ako sa ibang lalaki at kapag nagte-text o tumatawag siya ay dapat agad akong nakakapag-reply. Dahil kung hindi ay mag-aaway talaga kami. Pero binaliwala ko ang mga yon, Papa Dudut, at naisip kong sobra lamang akong mahal ni James kaya gano'n na lamang siyang maghigpit sa akin. At laking tuwa ko noon nung malipat ako sa night shift dahil kahit papaano ay magkakaroon ako ng oras para kay James. Taong 2011 ay nag-propose sa akin si James at umabot nga ng 8 years. Taong 2015 ang relasyon namin. Hindi naman tutol ang parehong pamilya namin dahil alam at nakikita naman daw nila kung gaano namin kamahal ang isa't isa. Papa Dudut, napakasarap sa pakiramdam noong sabihin sa akin ni James na ako na ang babaeng gusto niyang iharap sa altar. At ako ang tanging babaeng gusto niyang makasama sa panghabang buhay.
Nangako rin siya sa akin noon nang hindi niya ako iiwanan kahit na ano pa ang mangyari, at dahil bulag na bulag ako sa pagmamahal ko sa kanya, ay binaliwala ko ang mga pangit niyang ugali at pumayag ako na sumama na sa kanya. Umuuna ako sa inalok niyang kasal sa akin dahil hindi ko na rin nakikita ang sarili ko na hindi siya ang kasama ko. Naisip ko rin noon na hindi ko kakayanin kung mawawala pa siya sa akin dahil minahal ko siya ng sobra-sobra noon, Papa Dudut. Hindi pa man kami kasal ay marami na kaming binuong pangarap para sa kinabukasan namin. Taong 2013 naman ay nag-apply kami ng housing loan at na-approve ang loan namin, kaya naman nagpaalam si James sa mga magulang ko na kukunin na niya ako. Ayaw ko pa sana noong sumama lalo na at hindi pa kami kasal, pero mahal na mahal ko siya at hindi na rin naman tumutol ang mga magulang ko. Pero ang akala kong masayang pagsasama namin noon ay naging malungkot noong isang beses 9:00 ng umaga na ako nakauwi dahil sa kinakailangan kong mag-overtime sa trabaho at idagdag pa na na-traffic ako ng araw na yon. Magkaiba rin kami ng department kaya magkaiba kami ng oras ng uwi ni James. Nagmagandang loob naman ang isa sa mga katrabaho kong lalaki na ihatid ako sa amin. Pero tumanggi ako dahil alam kong hindi magugustuhan ni James kapag nakita niyang lalaki ang naghatid sa akin. Pero nagpumilit pa siya, Papa Dudut, dahil madadaanan lang din naman daw niya ang direksyon ng bahay namin. At dahil nga sa antok na rin ako ng mga oras na yun ay pumayag na ako at gusto ko na ring makapagpahinga. Naisip kong magpaliwanag na lamang kay James kapag nakauwi na ako. Pero hindi ko alam na yon pala ang simula ng matinding bangungot ko. Babe, buti gising ka na. Hindi ba dapat natutulog ka pa? Bakit? Para hindi ko makita yung paghatid sa'yo ng lalaki mo? Anong lalaki? Anong lalaki pinagsasasabi mo? Katrabaho ko lang yung naghatid sa akin. Isinabay lang niya ako kasi madadaanan lang din naman niya tong bahay natin. Yung ibang katrabaho mo, aga umuwi kanina, tapos ikaw, ngayon ka lang nakauwi. Alam mo bang wala pa akong tulog kakahintay sa'yo? Dapat kasi hindi mo na ako hinintay. Andun ka na rin lang kanina sa department namin. Di dapat alam mong nag-overtime ako. Tsaka hindi naman kami lahat nag-overtime. 5 lang kaming naiwan. 2 hours lang ang maximum na overtime nyo, Ayla. Anong oras na? 9:00. Dapat 7:30 pa lang, nandito ka na. Saan ka pa nagpunta, ha? Teka lang babe ha. Pinagbibintangan mo ba akong may ginagawang kalokohan? Nag-overtime ako. At hindi ba pwedeng may traffic kaya ngayon lang ako nakauwi? Traffic o lumiko pa kayo kung saan-saan ang katrabaho mo? Babe, please! Pagod ako. Mag-usap na lang tayo mamaya pag nakapagpahinga na tayo. Mabuti pa matulog na lang muna tayo. Hindi. Walang matutulog hanggat hindi ko nalalaman kung saan ka ba talaga nanggaling. At lalaki pa talaga ang kasama mo. Ay! This conversation isn't going anywhere. Hindi mo ako pinakikinggan eh. Sinabi ko na ngang nag-overtime ako at traffic kaya ngayon lang ako nakauwi, di ba? At yung lalaking sinasabi mong naghatid sa akin, katrabaho ko. Hindi ba pwedeng nagmagandang loob lang yung tao para ihatid ako? James, may asawa at anak na yung tao. I can't believe na talagang pinag-iisipan mo ko ng ganyan. Anong gusto mong isipin ko? Ang fiancé ko, late nang nakauwi tapos sinatid pa ng lalaki. Sa tingin mo, anong isipin ko? Yan ang problema sa'yo eh. Lagi ka na lang tamang hinala. May kausap lang akong lalaki, nagagalit ka na. Gusto mo laging on the dot, nasa bahay na ako. Hindi ko na nga alam kung ano ba talagang purpose na nagsasama tayo. Kasi sa totoo lang, sakal na ako sa ginagawa mo sa akin, James. Fiancé mo ko, hindi ako preso. Wag na wag mo akong pagtataasan ng boses, Ayla. Ano, matapang ka na? Bakit? Ano pinagmamalaki mo? Yung lalaki mo? Pinagtatanggol mo pa talaga? Alam mo, hindi lang yan ang aabutin mo sa akin pag nalaman ko talaga ginagago mo ako. Kung ayaw mong maniwala, bahala ka sa buhay mo. Ang hirap mong paliwanagan. Ako? Mahirap paliwanagan? Hoy,
Hindi ako bulag para hindi ko maintindihan kung ano yung nakita ko. Uuwi na muna ako sa amin. Pag-isipan mong mabuti ang mga ibinibintang mo sa akin. Gusto mo lumayas? Sige, lumayas ka. Tignan ko lang kung kaya mo nang wala ako. Papadudot agad nga ay umuwi ako sa amin at hindi na ako nag-abala na magdala ng kahit na ano sa mga gamit ko maliban na lamang sa bag at mga gamit na ginagamit ko kapag pumapasok ako sa trabaho. Napahagulhol na lamang ako ng mga oras na yon noong hindi ako sundan ni James o pigilan man lang. Nagtaka pa noon si Mama at Papa dahil umiiyak ako noong umuwi ako. Pero sinabi ko sa kanila na ayos lamang ako at sobrang stress lamang ako sa trabaho. Gusto pa sana nila akong kausapin pero inilihis ko na lamang ang topic. At sinabing gusto ko na magpahinga lalo pa at kagagaling ko lamang sa trabaho. Hindi man na sila nangulit at inayaan na lamang ako. Ayoko rin kasi sabihin sa kanila ang tungkol sa nangyari dahil ayokong masira ang imahe ni James sa kanila. Wala ko nagawa kung hindi ang umiyak ng umiyak sa kwarto ko dahil sa sobrang sakit ng kalooban. Sanay naman ako sa ugali ni James pero yon ang unang beses na nasaktan niya ako ng pisikal kaya naman sobrang nabigla ako at napaiyak na lamang sa sobrang pagkabigla noong nasampal niya ako. Tila ba naging ibang tao siya sa paningin ko na mga oras na yon at hindi na siya ang James na nakilala at minahal ko. Pero dahil bulag ako sa pagmamahal ko sa kanya ay iniintindi ko siya. Naisip kong baka kailangan ko lang sigurong siyang bigyan ng panahon para makapag-isip-isip. Sa kabila ng bigat na nararamdaman ko noong araw na yon ay pumasok pa rin ako sa trabaho at ilang araw pang naging ganon ang sitwasyon namin. Habang tumatagal ay mas tumitindi ang bigat sa kalooban ko, papadudot, dahil kahit na isang beses ay hindi man lang nagtangka si James na i-text o tawagan man lang ako. Lalo naman akong kinain ng anxiety ng isang araw ay nakita ko siya sa pantry ng company na pinagtatrabahuhan namin at may kausap na babae habang kumakain sila at para bang sila lang ang tao na nandoon sa lakas ng tawanan nila. Bago pa man ako maiyak dahil sa nakita ko ay tumalikod na ako at tulalang bumalik na lamang sa cubicle ko dahil nawala na rin ako ng ganang kumain. Naitanong ko sa sarili ko kung paanong nagagawa ni James ang tumawa ng ganon kung may problema kaming kinakaharap sa relasyon namin na kailangan naming iresolba. Ayoko mag-isip ng hindi maganda dahil may tiwala po ako kay James. Alam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya pero parang may nagsasabi sa utak ko na may mali sa relasyon namin pero hindi ko na lamang maisip kung ano. Papadudot. Binaliwala ko na lamang ang mga negatibong naiisip ko at nagpatuloy na lamang sa araw-araw kong ginagawa. Nabigla na lamang ako isang araw nung puntahan ako ni James sa bahay ng mga magulang ko. Sa isip ko noon ay nakapag-isip na siguro si James. Tuwang-tuwa naman ang mga magulang ko noong makita nila si James at biniro pa nga nila ako na baka nag-aaway kami kaya ako umuwi. Agad akong kinabahan pero sumagot lamang si James na gusto niyang makapagbakasyon muna ako sandali. Hindi na nga nag-usisa pa sina Mama at Papa kaya agad kong hinila noon ni James at ipinapasok sa kwarto ko para makapag-usap kami. Ang buong akala ko noon ay susuyuin niya ako pero sadya talagang mataas ang pride ni James. Talagang pinanindigan mo yung paglalayas mo, ha? Bakit? May pinalit ka na ba sa akin? Yan talagang sasabihin mo sa akin ngayon? Araw-araw kitang tinitext at tinatawagan pero hindi ka sumasagot. Tapos makikita na lang kita sa pantry may kausap kang babae at ang saya-saya niyo pa talaga. Kung magtawanan kayo parang kayo lang ang tao sa mundo. O bakit? Nagsiselos ka? Di porke may problema tayo, titigil na ang mundo ko at wala na akong karapatang magsaya. Hindi ako yung tipo ng tao nagpapalamo sa simpleng problema lang, Ayla. Ah, talaga? Simpleng problema? Relasyon natin ang pinag-uusapan dito, James. Ano? Pag ikaw ang galit, okay lang. Pero pag ako ang nagalit, bawal? Sa'yo pa talaga mismo nang galing na simpleng problema lang to? Ano bang pinaglalaban mo?
Ikaw ang nagdrama't umalis tapos paandar mo ako ng mga ganyan mo. Natural lang na magalit ako sa'yo dahil hindi ka umuwi sa tamang oras at lalaki pa talaga nagatid sa'yo pa uwi. Malay ko ba kung anong ginawa niyo bago kanya hinatid sa atin? Sapat ang ilang oras na yun para gumawa ka ng kababuyan na hindi ko alam. Ano? Gumising ka nga, James! Alam mo ba kung ano mga pinagsasabi mo? Ang tagal na nating magkarelasyon at 4 years na tayong nagsasama sa iisang bubong pero hindi mo pa rin yata ako kilala. Engaged na tayo. I've been loyal to you for 8 years, James! 8 years! Wala akong ginawa kundi sumunod sa mga rules mo dahil ayoko magalit ka sa akin at mag-away tayo. Sobrang mahal kita kaya lagi kitang iniintindi. Pero isang beses lang ako nagkamali kung itrato mo na ako para ako nakagawa ng karumal-dumal na krimen. Dahil totoo. Kung gusto mong patunayan na mali ang sinasabi ko, edi patunayan mo. Umuwi ka sa atin at harapin mo yung kasalanan ginawa mo. Kasalanan? Wala akong ginawang masama. Ang pagkakamali ko lang, pumayag ako magpahatid despite knowing na magagalit ka. So, I'm sorry. Sorry dahil nagpahatid ako sa ibang lalaki. Di sapat ang paghingi na sorry, Ayla. Nasaktan ako sa ginawa mo. Alam mo magagalit ako pero ginawa mo pa rin. Kaya nga nagsusorry ako, di ba? Bakit? Sa tingin mo ba hindi ako nasasaktan? Ang laki ng ipinagbago mo, James. Hindi na ikaw yung James na lagi akong inuunawa at yung James na nangakong hindi ako sasaktan. Physical man o emosyonal. Babe, sorry. Tara na, umuwi na tayo. Sa bahay na tayo mag-usap. Hindi! Ano? Ganon-ganon na lang yon? Pagkatapos ng lahat ng masasakit na paratang mo sa akin, ganon na lang? Alam kong may mali ako, pero bakit kailangan kong makarinig na masasakit na salita galing sa'yo? Ang tagal ko lang nagtiis kasi mahal kita. Lagi akong nag-iingat sa mga kilos at sinasabi ko kasi para kang bomba na isang maling galaw at salita ko lang, sasabog ka bigla. Itatama ko lang ang mali mo, Ayla. Bakit ba sobrang defensive mo? Siguro dahil totoo iniisip ko. Bahala ka na nga kung ano gusto mong isipin. Pagod na ako magpaliwanag sa'yo. Umuwi na tayo. Sabay na natin ituloy to. Ayoko! Hindi ako uuwi. Ayaw mo umuwi? Eh di sige. Huwag na huwag ka nang uuwi sa akin kahit kailan. Ikaw na nga may kasalanan, ikaw pa matapang. Ba't ba ang hirap sa'yo na intindihin ako? Wala akong kasalanan sa'yo, James. Wala! Kaya hindi ko deserve tong ginagawa mo sa akin ngayon. Bahala ka sa buhay mo. Kung ayaw mo umuwi, edi wag. Hindi talaga ako uuwi. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na. Aalis talaga ako. Mabuti pa nga sigurong tapusin na natin itong relasyon natin. Wala rin naman patutunguhan to eh. Ano? Makikipaghiwalay ka sa akin? Oo! Doon din naman tayo papunta, di ba? Ayaw mo umuwi, edi maghiwalay na lang tayo. Naririnig mo ba ang sarili mo, James? 8 years? Itatapon mo ng ganun lang? Simpleng problema, bakit kailangan mong palakihin ng ganito? Nangako ka sa akin na kahit anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Ang dami mo kasing arte. Niyayaya na nga kitang umuwi, aayaw ka pa. I can't believe you! Ano? Uuwi ka ba o hindi? Sinasabi ko sa'yo, pag umuwi ako na hindi kita kasama, yun na yun. Tapos na tayo. Fine! Hiwalay na kung hiwalay! Matapos ang matindi naming sagutan ay tuluyan na nga siyang umalis, Papa Dudut. Wala akong nagawa kundi ang humagulhol ng iyak ng mga oras na yon. Paanong napakadali lamang sa kanyang sabihin ang maghiwalay na kami? Paano nga ba kami umabot sa ganong sitwasyon? Naalala ko pa noon na lagi niyang sinasabi sa akin na kahit na anong mangyari ay hindi niya ako iiwanan at palagi niya akong uunawain. Naisip ko tuloy na kung kasalanan ko nga ba kung bakit kami humantong sa ganon. Madalas na kami mag-away ni James noon pero hindi pa ganoong katindi na nagbitaw kami ng masasakit na salita, talagang umabot pa sa puntong hiwalayan. Nakilala ko si James na mabait at malambing, magalang at sobrang mapagmahal, kaya bakit ganon? Bakit hindi ko nakita noon ang mga negative side niya? Sobra na ba talaga akong nabulag noon sa pagmamahal ko sa kanya? Iilan lang yan sa mga tanong na naglalaro sa utak ko noon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung kailan siya nagsimulang magbago pero kahit ano pa man ang dahilan ay minahal ko pa rin siya. Hindi naman gaanong kadali na itapon lahat ng mga pinagsamahan namin. Kaibigan ko na siya since first year college hanggang sa nakagraduate kami. Naging kami for 8 years
At 3 years na kaming engaged kaya hindi ko maunawaan kung paanong nasabi ni James ang maghiwalay na kami. Ako lang ba ang nagpapahalaga sa relasyon namin noon? Kasi para sa akin ay siya na ang gusto kong makasama sa panghabang buhay. Ibinigay ko sa kanya lahat-lahat ng kaya kong ibigay. Siya ang first love ko, first best friend, first boyfriend at siya lang ang lalaking pinag-alayang ko ng buong pagkatao ko. He was my first in everything. Lahat ng first ko ay sa kanya ko ibinigay. Kaya hindi ko maintindihan, Papa Dudut, kung saan pa ako nagkulang para maisip ni James na niloloko ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Umuwi noon sa bahay namin ni James at sa loob ng 1 linggong yon ay hindi siya nagte-text o kaya ay tumatawag. Hindi ko na rin naman naitago sa mga magulang ko ang problema naming dalawa noon ni James dahil naririnig pala nila ang mga usapan namin noong huling beses na pinuntahan ako ni James at sinabi nila na kung anuman ang maging desisyon ko ay sosuportahan nila. Pero mas makakabuting araw kung tuluyan na akong makipaghiwalay kay James dahil wala raw nakakaalam kung ano pa ang kayang gawin ni James sa akin sa susunod na magalit siya. Pero ang isipin lang na tuluyan nang mawawala sa akin noon si James ay para na akong pinapatay. Tama nga si James, Papa Dudut. Hindi ko nga kayang mawala siya. Kaya ako na ang unang gumawa ng hakbang para maayos ang relasyon namin. Hindi na ako nagdalawang isip pa at tinawagan ko ang cellphone niya pero nakailang tawag na ako sa kanya ay hindi talaga niya sinasagot. At huling beses ko pang tawag ay pinatay niya ang tawag ko. Sinubukan ko ulit pero naka-off na ang cellphone niya. Papa Dudut, nagsimula na ako makaramdam ng hindi maganda na mga oras na yon. Pero naisip kong ganoon lang ang ugali ni James. Hindi niya magagawang lokohin ako hanggang sa maisipan kong puntahan na si James para personal kaming makapag-usap. Buo na ang desisyon ko na magpakumbaba para lamang magkaayos kami pero hindi ko inaasahan ang nakita ko noong makauwi ako sa bahay namin ni James. Ang lalaking minahal ko at nangako sa akin na ako lang ang babaeng mamahalin ay naroon sa kama at nakahiga habang may babaeng nasa ibabaw niya. At mapusok silang naghahalikan. Pinilit kong panatilihing rasyonal ang isipan ko ng mga oras na yon pero parehong wala silang mga saplot. Ano pa ba ang pwede nilang gawin, Papa Dudut? Ang mag-jack and point? Hindi ko alam kung ano ang sumanib sa akin ng mga oras na yon at matapang ko silang sinugod. Buong lakas kong hinila ang buhok ng babaeng nakapatong kay James pero tila hindi man lang nagulat si James noong makita ako. Sobrang sakit na makita ko siyang nagawa ang bagay na iniisip ko lamang noon pero mas masakit na makita siyang nag-aalala sa babaeng yon na umiiyak dahil sa sakit ng pagkakasabunod ko sa kanya. At buong puwersa naman akong pinabitaw ni James sa buhok nito. Hiya kayo! Ang bababoy nyo! Kung pagbintangan mo ako, grabe! Pero ikaw palang may ginagawang kababuyan! Hayop ka! Manahimik ka, Ayla! Ano pa bang ginagawa mo rito? Hiwalay na tayo, di ba? Kaya naghanap ka kaagad ng ibang babae? Hayop ka! Nangako ka sa akin, James! Nangako ka na hindi mo ako sasaktan at hindi mo ako ipagpapalit sa ibang babae! Oo! Nangako nga ako! Pero isipin mo nga, Ayla, sino bang una nang iwan sa atin? Di ba ikaw? Mas pinili mo umuwi sa inyo kaysa manatili rito sa akin. Pero hindi yun sapat na dahilan para gawin mo to. 1 linggo pa lang tayong hiwalay, tapos nagdala ka na kaagad ng babae rito? Hindi mo man lang hinintay na makapag-usap tayo ng mahinahon para ayusin ang relasyon natin. 8 years, James. Tinapon mo ng ganun lang. Tama na, Ayla! Tapos na tayo at huwag mo nang ipilit na magkakaayos pa tayo. Malino ang pinag-usapan natin.
Kapag hindi ka sumama sa akin pag-uwi, hiwalay na tayo. Kaya nga nandito ako eh. Babe, please. Ayusin natin to. Kakalimutan kong nangyari to. Please. Bakit ba ang kulit mo? Ayaw na nga ni James sa'yo, di ba? Shut up! Hindi ikaw ang kausap ko. Teka. Namumukhaan kita. Ikaw yung kasama ni James sa pantry. Ako nga, may problema ka? Hayop ka, James! Ah! Gago ka! Kailan ba? Kailan mo pa ako nilolokong hayop ka? Ba't ba tinatanong mo pa? Hiwalay na nga tayo, di ba? Hindi, James. Matagal mo na akong niloloko. Kailan pa? Utang na loob, sumagot ka. Bakit ba kasi hindi mo pa sabihin sa kanya yung totoo? Sabihin mo sa kanya na 1 taon na tayong may relasyon. Tumahimik ka muna, Tricia, pwede? 1 taon? Tama ka ng dinig. 1 taon. 1 taon mo na pala akong niloloko. Pero kung umasta ka, parang ako ang may kasalanan. Yun pala, ikaw tong may ginagawang kababuyan. Hayop ka! So ngayon alam mo na. Ano bang ginagawa mo rito? Umalis ka na. Bahay ko rin to. Kaya kung may dapat ba na umalis dito, ikaw yon. Ayla, please lang. Umalis ka na muna. Sa ibang araw na tayo mag-usap. Ang dami na nakikiusyoso sa labas. Wow! Bakit? Nahihiya kang malaman ng mga tao na dinala mo rito yung kabit mo? Hindi ko siya kabit, kaya tumahimik ka. No, you shut up! Ang kapal na mukha mong pagbintangan ako may ibang lalaki. Yun pala ikaw tong tumitikim na ng ibang babae. Sobrang kapal mo! Fine! Magsama kayo ng kabit mo. At ikaw, huwag kang magpakasaya. Ako nga na-engage sa kanya na gawa niyang lokohin. Ikaw pa kaya? Kung nagsawa siya sa akin, for sure, pagsasawaan ka rin niya. Mahal ako ni James. Yan din ang sinabi niya sa akin. Pero anong nangyari? Pwes, ibahin mo ko. Hinding-hindi ako matutulad sa'yo. Tama na yan! Ayla, please, umalis ka na. Lalo lang umahaba tong usapan na to eh. Papadudot nang makarating ako sa bahay ng mga magulang ko ay panayang tanong nila sa akin kung anong problema ko dahil panay lang ang iyak ko. Napayakap ako ng mahigpit sa kanila at pinili kong huwag na lamang magsalita dahil sa oras na magsalita ako ay mapapahagulhol lamang ako ng iyak. Inintindi naman nila ako at sinabing magsabi lamang ako kapag handa na akong pag-usapan ng problema. Wala akong ginawa noon kundi ang umiyak na lamang papadudot at magmukmok sa kwarto. Araw-araw ay wala akong ginawa kundi ang umiyak. Nawala na ako ng gana sa pagkain at hindi na rin ako pumasok sa trabaho sa pagbabaka sakali na darating si James. Kaya gusto ko kung sakaling darating siya ay nandun lamang ako sa bahay. Dumating na nga ako papadudod sa punto na naging desperada na ako. Naisip ko noon na kung kinakailangan na magpakumbaba ako ay gagawin ko basta bumalik lamang siya sa akin. Handa akong kalimutan ang ginawa niyang panloloko sa akin dahil hindi ko siya kayang mawala sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip pa noon na puntahan si James sa bahay at hindi na rin ako nagulat na nandun pa rin po si Tricia. Naman? Ganun ba talaga kakapal ang mukha mo para bumalik ka pa rito? Nasaan si James? Siya ang ipinunta ko rito at hindi ikaw. Ano pa bang hindi mo maintindihan sa sinabi ni James na hiwalay na kayo? Huwag mo na kaming guluhin! Fiancé ako ni James. Engaged kaming dalawa at hindi isang babaeng katulad mo lang ang sisira sa relasyon namin. Engaged lang kayo, hindi kasal. Kaya huwag kang feeling entitled kay James. Yung mag-asawa nga naghihiwalay kayo pa kayang engaged lang? Bilib din naman ako sa kakapalan ng mukha mo, no? Sa bagay, kung sino nga naman yung kabit, sila pa yung matapang. Sorry, pero hindi ako kabit. Girlfriend ako ni James. Oo, naging girlfriend ka niya habang fiancé pa niya ako. What does that make you then?
Hindi ba kabet? Sinabing hindi ako kabet. Ano ba yan? Natutulog ako ang ingay-ingay nyo. Ito kasing ex mo eh. Nag-ieskandalo rito ang aga-aga. Babe, James, mag-usap tayo please. Ayusin natin to. Ayla, ano pa ba pag-uusapan natin? Hiwalay na nga tayo, di ba? Nilino ko sa'yo lahat. Please, wag mo akong iwan. Hindi ko kaya. Please, bumalik ka na sa akin. Sorry, pero hindi na kita pwedeng balikan. Mas okay ka naman na wala ako, di ba? Bakit hindi mo ako pwedeng balikan? James, please. Handa akong kalimutan lahat ng to. Balikan mo lang ako. Take me back, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya nang wala ka. Huwag mo namang gawin sa akin to. Ang kulit mo rin talaga. Sinabi nang hindi ka nga babalikan ni James eh. Masaya na kami at magkakaanak na rin kami. Buntis ka? Oo, 2 months na. Kaya kung pwede lang, tigilan mo na si James kasi bumubuo na kami ng pamilya. James, totoo ba? Oo, Ayla. Kaya please lang, huwag na natin pahirapan ang mga sarili natin. Huwag mong alalahanin yung contribution mo sa loan para sa bahay na to. Babayaran ko lahat yon. Hindi yun ang punto ko, James. Wala akong pakialam sa mga nagastos ko. Ang gusto ko lang bumalik ka sa akin. Magsimula tayo ulit. Please, huwag ganito. Hindi ko kaya. Ayla, ano ba? Tumayo ka dyan. Para kang tanga eh. Hindi ako tatayo hanggat hindi ka bumabalik sa akin, James. Ikaw ang mundo ko. Ikaw ang buhay ko. Nangako ka sa akin eh. Sabi mo ako lang. Sabi mo kahit anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Oh my goodness, ang drama mo! Magkakaanak na kami ni James kaya wag mo nang ipilit ang gusto mo. Ako ang pinili niya at hindi ikaw. Huwag kang desperada. Oo, desperada na ako kasi mahal ko si James. Hindi ka na nga niya mahal. Ba't pa ang kulit-kulit mo? Tumayo ka na dyan. Umuwi ka na sa inyo. Tapos na ang usapan na to. Ano pa bang kailangan kong gawin? Sabihin mo sa akin gagawin ko. Basta bumalik ka lang sa akin. Wala ka nang dapat gawin. Buo na ang desisyon ko. Hindi! Ayoko, James. Ayoko. Nangako ka sa akin. Tuparin mo yon. Pasensya ka na. Pero tanggapin mo na lang na may mga pangako talaga napapako. Wala na ba talagang pag-asang maayos tong relasyon natin? Hindi mo na ba talaga ako mahal, James? Please, tama na to. Umuwi ka na. Bakit ba kasi hindi mo pa siya tapatin? Sabihin mo kasing hindi mo na siya mahal para matigil na yung kahibangan niya. Manahimik ka nga, Tricia. Hindi ka nakakatulong eh. Bakit? Huwag mong sabihin mahal mo pa siya. Magkakaanak na tayo, James. Baka nakakalimutan mo. Alam ko. Hindi mo kailangang ulit-uliti sa akin yan. Pananagot ako yung bata. Dapat lang! Please, huwag mo muna akong bitiwan, James. Hindi ko kakayanin nang wala ka. Hayaan mo namang maayos natin to. Ano ba? Hindi na kita mahal kaya itigil na natin to. Mag-move on ka na lang. Sorry kung hindi ko matutupad yung mga pangako ko sa'yo. Papa Dudut, hindi ko na ipinilit ang sarili ko kay James. Wala na akong lakas pa na manatili roon kaya wala sa sarili akong umalis ng bahay na nagsilbing tahanan ko rin sa loob ng 2 taon. Kasabay ng pag-alis ko ay naiwan naman ang puso ko kay James. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nararamdaman ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Parang hindi ako makahinga at pinupukpok ng matigas na bagay ang puso ko. Napakasakit marinig sa kanya na hindi na niya ako mahal gayong pinangako niya sa akin na ako lamang ang babaeng mamahalin niya. Gusto kong mamuhi sa kanya pero mas nangibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi ko alam kung paano pa ako magpapatuloy kung wala na si James sa akin dahil nasanay na ako na sa kanya umiikot ang mundo ko. Alam kong hindi ko kakayaning magmahal ng iba kung hindi rin lamang si James. Hindi ko na namalaya noon kung paano ako nakauwi sa amin. Ang tanging nasa isipan ko lamang ng mga oras na yon ay kung paano pa ako magpapatuloy sa buhay dahil ang taong nagsilbing mundo ko ay wala na. Papa Dudut, nag-flashback noon sa utak ko ang lahat ng mga pangakong sinabi niya sa akin at kung gaano ako kasaya noon.
Pakiramdam ko pa nga noon ay ako na ang pinakamaswerteng babae sa mundo dahil ang lalaking pinakamamahal ko ay makakasama ko sa panghabang buhay. Pero hindi tulad ng mga fairy tale ay wala kaming happy ending, Papa Dudut. Hindi ko alam kung bakit nga ba kami humantong sa ganon. Ang matamis na pagmamahalan naming dalawa ay napalitan lamang ng labis na pait at sakit sa pakiramdam, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan nang nakakalipas noon pero tila kahapon lamang naganap ang ginawang panloloko sa akin ni James. At sa ilang buwan na yon ay wala akong ginawa kung hindi ang magmukmok sa loob ng kwarto ko at tahimik na umiiyak. Awang-awa ako noon sa sarili ko. Maging ang mga magulang ko ay awang-awa sa akin at sinisisi nila ang sarili nila kung bakit ko dinanas ang bagay na yon. Pero sinabi ko sa kanilang wala silang kasalanan, na sinuportahan lang nila kung ano ang tingin nila ay magpapasaya sa akin. Pero tila nga nais ipamukha ng tadhana noon sa akin, Papa Dudut, na wala na akong pinangahawakan at kailangan ko na talaga siyang pakawalan. Noong isang beses ay napagpasyahan kong pumunta sa mall para sana bumili ng regalo para sa birthday ng mama ko, ay hindi ko po inaasahan na muling magkukrus ang landas namin nina James at Trisha. Namimili sila noon ng mga gamit para sa bata at hindi ko naiwasang mapatingin sa malaki ng tiyan ni Trisha. Yun na nga siguro ang sign ng tadhana para gumising na ako sa kahibangan na meron ako para kay James dahil malinaw pa sa kristal na hindi na siya babalik sa akin. Bigla namang bumalik sa isipan ko ang lahat ng sakit ng ginawa niyang panloloko sa akin ng mga oras na yon. Parang gusto kong umiyak pero tinatagan ko ang sarili ko dahil ayokong magmuka akong kaawa-awa sa paningin nila. Gusto kong makita nila na ayos na ako at wala na akong pakialam sa kanila, kahit na ang totoo ay halos mamatay na ako sa sakit. Yun na lang din ang tanging nagawa ko noon para maisalba ang sarili ko sa matinding sakit at pagkapahiya dahil naaalala ko rin ng mga oras na yon kung paano ako nagmukhang tanga sa pagmamakaawa kong balikan niya ako. Papa Dudut, tatalikuran ko na sana sila noong marinig kong magsalita si Trisha at nasisigurado kong ako ang pinariringgan niya, Papa Dudut. Sa dinami-rami naman ang pwedeng makita rito sa mall, ex mo pa talaga. Nakakasira ng araw. Pwede ba, Trisha? Nasa mall tayo. Huwag mo sabihin gagawa ka ng skandalo rito. Eskandalo? Masama bang sabihin yung mga naiisip ko? Kung ganyan lang din naman, sarilinin mo na lang. O bakit? Yun ang naiisip ko eh. Kaya kung anong sabihin ko, wala ka na ron. Ba't pa parang affected ka masyado? Anong affected? Huwag mo ko umpisahan, ha? Ha? Ako pa talaga? Excuse me lang ha. Sa pagkakatanda ko, public mall to. Kaya kung magkikita-kita man tayo rito, hindi ko na problema yon. Bakit? Triggered ka ba? Aba naman, parang kailan lang desperada ka nagmamakaawa na balikan ka ni James. Ngayon ang tapang-tapang mo na. Bakit? Ano bang pinagmamalaki mo? Trisha, utang na loob. Huwag ka mag-umpisa ng gulo. Tigilan nyo na yan. At ang dami ng tao nakatingin sa atin. Hindi ako nag-uumpisa ng gulo, James. Pinapaintindi ko lang sa ex mo kung saan siya dapat lumugar. Bakit? Saan ba dapat ako lumugar? As far as I can remember, hindi ko na kayo ginugulo ni James. At isa pa, wag mo kong susubukang babae ka. Baka gusto mong ipangalandakan ko rito sa buong mall kung anong ginawa niyo sa akin. Ayla, huwag mo na pansinin yung sinabi niya. Anyway, masaya ako makita na mabuti ang kalagayan mo. Siyempre mabuti ang kalagayan ko. Bakit naman ako hindi magiging okay? Ano ba, James? Huwag ka nga umasta na okay kayo. Ang sakit niyo sa mata. Pwede ba? Kahit isang beses lang manahimik ka muna. Wala kang ginawa kundi bungaan ako. Nagrereklamo ka? Hindi naman ako magkakaganito kung hindi dahil sa babaeng yan eh. Ano bang ginawa ko sa'yo? Baka nakakalimutan mo kayong may atraso sa akin.
Kaya kung ako sa'yo, hinaan mo yung boses mo. Ang dami nang nakatingin sa'yo, oh. Kahit kailan talaga tinig ka sa lalamunan ko. Tara na nga, James, umuwi na tayo. Baka mapano pa tong baby natin kapag nakipag-usap pa ako ng matagal sa babaeng yan. Ayla, mauna na kami. Pagpasensya mo na to si Trisha. Buntis lang siya kaya siya ganyan. Whatever. Reminder lang sa inyong dalawa, ha. Karma nang bahala sa inyo. At ikaw namang babae ka. Sayong-sayo na si James. And please, sa susunod na mag-cross sa mga landas natin, manahimik ka na lang. Kasi sa totoo lang, wala na akong pakialam sa inyo. Ikaw lang tong masyadong papansin at insecure sa akin. Kapal din naman ang mukha mo. Never ako magiging insecure sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi sa akin na si James. Eh di sa'yo na. Sayong-sayo na siya. Di ko na rin naman na siya gustong bumalik sa akin. Papa Dudut, hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob ko para harapin sila. Oo, masakit pa rin sa akin na makita ko silang magkasama. Pero pakiramdam ko ay medyo gumaan ang pakiramdam ko dahil nasabi ko ang mga gusto kong sabihin sa kanilang dalawa. Matapos nga ang nangyaring yon ay na-realize ko na talagang dapat ko nang pakawalan si James at tanggapin na may ibang tao na nagmamay-ari sa kanya at magkakaroon na rin sila ng anak. Pero naisip ko rin na kung babalikan man sila ng karma ay huwag sanang madamay ang bata. Dahil wala naman siyang kasalanan at bunga lamang siya ng pagtataksil sa akin ni James. Kahit nagalit ako sa kanilang dalawa ay nagwo-worry pa rin ako sa bata. Hindi naman po ako masamang tao para idamay ang inosenteng bata at ayoko rin naman na lumaki siyang walang kinikilalang ama. Kaya nga kahit masakit para sa akin ay kinailangan ko nang tanggapin na hanggang doon na lamang kami ni James. Lumipas nga ang mahigit 1 taon, Papa Dudut, ay natutunan ko nang mag-move on. May pagkakataon pa rin noon na nalulungkot ako kapag naaalala ko ang masasamang memories namin pero hindi na ako gaanong nasasaktan. Ang tanging nararamdaman ko na lamang ng mga oras na yon ay panghihinayang. Panghihinayang sa ilang taon naming pagsasama. At kung hindi sana kami naghiwalay noon ay kasal na kami at nagsisimula ng bumuo ng sarili naming pamilya. Pero naisip ko na kung nabuntis siguro ako noon ay mas mahihirapan ako mag-move on dahil ang magiging anak ko ang buhay na patunay na may James na nagdaan sa buhay ko. Ngunit marahil ay hindi rin kaloob ng Diyos na magkaroon kami ng anak dahil alam niyang maghihiwalay din kami ni James. Papa Dudut, isang araw nga ay nabigla na lamang ako nang dumalaw sa amin si James. Nakita ko pa kung paano siya nasuntok ni Papa habang si Mama naman ay galit na galit noon. Sinabi pa ni Mama na ang kapal na mukha ni James na magpakita sa amin sa kabila ng ginawa niya. Pero inawat ko sila kaagad noon at sinabi kong hayaan muna nila kaming makapag-usap. Para na ring makalaya na ako sa sakit na idinulot sa akin ni James. Naisip kong yun na ang formal closure naming dalawa. Kamusta ka na? Okay lang. Ayla, Ano bang dahilan mo at nagpakita ka pa talaga sa akin? May mukha ka pa pala na ihaharap sa akin? gusto ko lang makita kung ayos ka lang ba. Hindi ko alam kung matatawa ako or maiinsulto. Sa'yo pa talaga nang galing mismo? Galit ka pa rin ba sa akin? Ang masasabi ko lang, wala na akong pakialam to the point na wala akong nararamdamang kahit na ano para sa'yo. Ayla, sorry. Sorry sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Alam ko, hirap ka na patawarin ako. Pero gusto ko lang malaman kung baka may natitira ka pang pagmamahal para sa akin. Baka ayaw mo lang sabihin kasi galit ka pa rin sa mga nagawa ko sa'yo. Hindi ko alam kung saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mo para sabihin sa akin yan. Di mo ba ako narinig? Ang sabi ko, wala na akong nararamdamang kahit na ano para sa'yo. Kahit nagalit man lang. Alam mo kung bakit? Kasi para sa akin, hindi ka na nag-i-exist. Burado ka na sa buhay ko as if hindi kita nakilala. Nakukuha mo ba kung anong ibig kong sabihin? Ayla, please. I'm sorry. Alam ko naging makasarili ako. Pero ang tagal din naman ang pinagsamahan natin, di ba?
Ano bang gusto mong palabasin? Bakit kailangan mo pang ungkatin yung nakaraan? Bakit kailangan mo pang magpakita sa akin? Nagsisisi ako na iniwan kita. Gusto ko na magbalikan tayo. Now that's insulting. Talagang may gana kang sabihin na gusto mong balikan kita at nagsisisi ka? Ano bang akala mo sa akin, James? Laruan na kapag nagsawa ka, itatapon mo. Tapos kapag naalala mo, hahanapin mo para paglaruan ulit? Alam mo, nakakatawa ka. Seryoso ako. Please, magsimula ulit tayo. Kung wala ka ng ibang sasabihin, umalis ka na. Ayoko nang makinig sa mga walang kwenta mong salita. Please naman oh. Hayaan mo akong bumawi. Itatama ko lahat ng pagkakamali ko. Pinapangako ko na magbabago na ako para maging karapat-dapat ulit ako sa'yo. Pangako na naman? Di ka pa ba nagsasawa kakapangako mo? Eh ni isa sa mga pangako mo sa akin nun, James, wala kang tinupad. Tapos ngayon magdadagdag ka na naman ng pangako? Ang kapal naman ng mukha mo. Ang kapal-kapal mo. Bigyan mo lang ako ng pangalawang pagkakataon. Babawi ako sa'yo. Hindi ka na magbabago, James. May Trisha ka na. Tapos ngayon nandito ka para sabihin na gusto mong magsimula ulit tayo? Ano? Pagsasabayin mo ulit kami? Hiwalay na kami ni Trisha. Kaya pwede na tayo magsimula ulit. James, naririnig mo ba yung sarili mo? Ipinagpalit mo ko kay Trisha. Tapos ngayong wala na kayo, babalikan mo ko? Kung hiwalay na kayo, wala na akong pakialam. Hindi ko na problema yun. At wala na akong pakialam kung bakit kayo naghiwalay. Nung nalaman ng parents ko naghiwalay tayo, nagalit sila ng gusto. Kulang na lang itakwil nila ako. Kausapin mo sila, please. Sabihin mo magbabalikan tayo. Alam mo naman kung gaano ka gusto ng parents ko, di ba? Alam mo at alam ko, pero nagawa mo akong lokohin. Bakit? Di ba nila gusto si Trisha? Eh pinili mo nga siya eh. Di nila matatanggap si Trisha dahil hindi siya ikaw. Pakiusap, pakinggan mo ako. Ayusin na natin to. Alam kong mahal mo pa rin ako. Di naman yun basta-basta mawawala sa loob ng ilang taon eh. Minahal mo ako ng 8 taon, Ayla. Alam ko selfish ako dahil sa hinihingi ko sa'yo. Pero mahal pa rin kita. Hindi ko dapat ginawa sa'yo yun. Alam ko sobra kita nasaktan pero sana mapatawad mo ako. James, tama na. Oo, minahal kita ng 8 taon at wala na akong itinira para sa sarili ko. Pero masisisi mo ba ako kung wala na akong maramdamang pagmamahal sa'yo? Hindi ka lang selfish. Self-centered ka pa. Akala mo siguro lahat ng bagay at pagkakataon ay papabor sa'yo. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Matagal na akong nag-let go. Naka-move on na ako. Kaya utang na loob, tigilan mo na ako at wag ka nang magpapakita sa akin kahit kailan. Kasi hindi ako tanga para tanggapin ka pa ulit. Bigyan mo ako ng chance, Ayla. Magbabago ako. Umalis ka na. Ayaw na kitang makita kahit kailan. Masaya na ako kaya wag mo na akong guguluhin. At ito, binabalik ko na sa'yo. Oh, ba't mo binabalik sa akin itong siksing? Bigay ko to sa'yo. Engagement ring natin to eh. Pero hindi naman na matutuloy ang kasal natin. Ibinabalik ko na yan sa'yo dahil hindi ko na yan kailangan. Itinago ko lang yan in case na magkaroon ako ng chance na ibalik sa'yo yan. At ito na nga yun. Simbolo to ng pagmamahalan at pangako natin sa isa't isa. Hindi ko tatanggapin yan. Itapon mo kung ayaw mo na. Eh di ikaw magtapon. Oo, simbolo yan ng pagmamahalan at pangako natin sa isa't isa. Pero James, ikaw ang sumira sa relasyon natin. Ikaw ang unang sumira sa pangako mo. Kaya umalis ka na. Ayoko nang magkaroon pa ng kahit na anong ugnayan sa'yo. Papadudot matapos ang pag-uusap naming yon ni James ay tila ba gumaan ang pakiramdam ko at tila ba nabunutan ako ng tinik sa dibdib dahil nailabas ko na ang sakit at galit na matagal ko nang kinikimkim. Hindi ko nga maintindihan ang tadhana, Papadudot. Bakit ba pilit tayong ipinapare sa taong hindi naman para sa atin? Pero kahit na ganoon ang nangyari sa amin ay pinilit kong tanggapin. Nangihinayang man ako sa 8 taong pinagsamahan namin ay kailangan kong tanggapin na hanggang doon na lamang ang kwento namin. Dahil hindi nga lahat ng love story ay may happy ending. Pero nasisigurado kong hindi doon magtatapos ang pahina ng buhay pag-ibig ko. Dahil alam kong magmamahal akong muli kapag tuluyan ang naghilom ang sugat sa puso ko. At lumipas ang 1 taon ay natutunan ko na ring patawarin si James at tuluyan na ngang naglaho ang pagmamahal ko para sa kanya.
Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya na ako sa pagiging single at kasalukuyan din ako nagtatrabaho bilang administrative assistant sa isang resort dito sa Pangasinan. Nagpatuloy ako sa buhay ko at masasabi kong minsan ay naisip na hindi na ako buwabata, pero ayoko rin namang magmadali dahil nasa akin pa rin ang takot na magkamali na naman sa pagpili ng taong mamahalin ko. Pero alam kong darating din ang para sa akin, ang kailangan ko lang ay maghintay. Naisip ko rin na hindi ko kailangang magmadali dahil kung para sa akin ay ibibigay ng Diyos. Pasasaan ba at matatagpuan ko rin ang taong nararapat para sa akin, taong magmamahal sa akin at pahahalagahan ako ng higit pa sa kaya kong ibigay. Hinihintay ko na lamang na tuluyan ang maghilom ang sugat na iniwan ni James sa puso ko. Para sa oras na dumating na ang tamang tao para sa akin ay handa na akong magmahal muli ng buo. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung sakali man na isa ang sulat ko sa mapili po ninyong basahin sa araw na ito. Nagpapasalamat po ako sa Barangay Love Stories sa pagbasa ng aking kwento at pagbibigay buhay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ayla. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hanggang kailan ka nga ba magiging pangalawa sa taong lagi mong inuuna? Hanggang kailan ka papayag na maging isang taong tinatakbuhan lang? Kapag may kailangan siya pero sa dulo ng araw, iba ang kasama niya kapag masaya na siya. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Essie. Sumulat ako sa inyo ngayon para ikwento sana sa inyo ang naging maiksing forever namin ng aking ex-boyfriend na si Jay. Tulad ng mga kakasimulang relasyon, napupuno kami noon ng pagmamahalan at halos ayaw naming malayo sa isa't isa. Updated sa ginagawa ng bawat isa kahit nga magkasama na kami sa trabaho, ay nagtitext pa rin kami at nagkukumustahan kung kaya pa ba ang workload na meron kami sa araw na yon. Ganon kami. Facebook official na kami at syempre ang pinaka-importante sa lahat ay official kami sa pamilya ng bawat isa. Akala ko nga ay talagang forever na ito eh. Akala ko. Kasi maayos naman kaming dalawa, walang naging problema pagdating sa oras dahil marami kami noon para sa isa't isa. Lalo na ako. Handa kong ibigay sa kanya ang lahat ng oras ko. Walang naging problema sa pamilya namin kasi boto sila sa amin. Actually ay sila pa nga itong nagpaplano na para sa future wedding namin. Nakakatawa na nakaka-pressure. Wala rin naging problema na sobrang bigat o walang naging challenges sa relasyon namin na hindi namin nalagpasan dahil sinisiguro ko na hindi kami aabot sa punto na matatalo kami ng mga pagsubok na yon. Bago pa man lumala ang inuupahan na naming pareho ang problema o inuupuan na namin ang mga problema at pinag-uusapang dalawa. Sobrang perfect na nga eh. Inabot na nga kami ng 2 taon sa relasyon pero sobrang gulatan na lang talaga. Noong 2nd year anniversary namin ay may bomba siyang pasabog na mas nakakasorpresa pa kesa sa ginawa kong surprise anniversary date para sa aming dalawa, Papa Dudut.
Surprise! Happy anniversary, babe! Essie, sabi ko naman sa'yo. Alam ko sinabi mo na wala nang pa-surprise sa anniversary natin. Pero kasi hindi ako makatiis eh. Patawarin mo na lang ako. Essie, Wait lang, bago ka magalit dyan, tignan mo muna tong hinanda ko. break na tayo. May hinanda akong tinola sa gata na paborito mo. Essie! Narinig ko. I'm sorry kasi dapat kahapon ko pa sinabi to eh. Kung alam ko lang na maghahanda ka ng ganito, di sana… Bakit? Anong bakit? Bakit ka nakikipaghiwalay? Bakit ngayon pa? Essie, Nakailang esi ka na ngayong gabi. hindi na ako masaya. Paano hindi ka na masaya? Nung Sunday masaya pa tayong dalawa after church, di ba? Ano yun? Essie, matagal na akong hindi masaya. Bakit di ka masaya? Sabihin mo kasi hindi ko naman yung nakikita sa'yo. Hindi ko alam kung bakit hindi na ako masaya. Siguro kasi hindi na kita mahal. Pero mahal kita, Jay. I'm sorry, Essie. Pero hindi na tayo pareho ng nararamdaman ngayon. Ang labo naman, Jay. Akala ko ba wala magbabago? Akala ko rin eh. Paano na to? Pwede pa rin naman natin kainin tong hinanda mong tinola eh. Itong relasyon at hindi ang lintik na tinola na yan. Hindi ko alam. Hindi ka nalalaban? Hindi na. Ako lalaban pa. Wag na. Please, Jay. Hindi ko na kaya, Essie. Hindi na talaga. Papadudot ako ang nasorpresa noong gabi ng anniversary namin ni Jay. Iyak ako ng iyak na hindi niya ako mapatahan pa. Umalis siya nang hindi nagpapaalam dahil hindi na rin niya alam ang gagawin at makalipas nga ang ilang oras ay tumawag ito para humingi ng sorry sa mga nangyari. Akala ko noon ay makikipagbalikan na ito kasi natauhan na pero hindi, papadudot. Tumawag ito para sabihin na sana ay hindi pa rin kami mag-iwasan. Na sana sa opisina lalo ay makakapag-usap pa rin kami tulad ng dati dahil hindi naman pwedeng mag-isa sa amin na i-give up ang trabaho dahil lang nagkahiwalay kaming dalawa. Na sana'y kahit na hindi na kami magkarelasyon ay matatakbuhan pa rin namin ang isa't isa tulad ng dati. Tulad nung magkaibigan pa lamang kaming dalawa, papadudot. Hindi ko nasabi sa inyo na bago kami maging magkarelasyon ni Jay ay naging mag-best friend kaming dalawa. Since college, takbuhan na namin ang isa't isa lalo na kapag may problema. Lalo na siya. Lagi ang tumatakbo sa akin kapag may kailangang tulong at andon naman ako para saluhin siya. Nasanay siyang ganon sa akin hanggang sa maging kami. Kaya siguro kahit ngayon na magkahiwalay kami ay gusto pa rin itong maging ganon kami sa isa't isa. Takbuhan kapag may problema at pumayag ako rito. Pumayag akong bumalik kami sa pagiging mag-best friend kung ito ang paraan para hindi siya mawala sa akin dahil aaminin ko na hindi pa ako handa na mawala siya. Baka sa ganitong paraan ay bumalik yung nawalan niyang feelings. Baka makita niya ang halaga ko, kaya pumayag ako. Naging best friend niya ulit ako, papadudot. Hello, Essie, gising ka pa ba? nagising na. Ay naku, sorry talaga Essie kasi… Ano ba yun? 3:30 na ng umaga, oh. Hindi ko kasi matapos tong report na pinapagawa ni boss eh. Di ba para mamaya na yan? Ano nangyari? Kanina ko lang kasi to sinimulan. Akala ko madaling gawin pero hindi naman pala.
Anong gusto mong gawin ko? Tulungan mo naman ako, please. Hindi kita kayang tulungan kung over the phone lang, Jay. Eh di, pumunta ka rito. Sige na, Essie, please. Please, Essie, please. Ano ba naman, Jay? Mag-alas 4 na eh. Please naman, Essie, oh. Okay. Bigyan mo ako ng 30 minutes. Pwedeng 20 minutes? Okay. Bigyan mo ako ng 20 minutes para mag-prepare. Ayun, thank you. Thank you, Essie. Sobrang thank you. Grabe, maaasahan talaga kita sa lahat. Ano pa nga bang silbi ko sa buhay mo, di ba? Ang laki kaya ng silbi mo. Ikaw ang savior ko eh. Araw-araw. Savior. Oh, eh bakit mo naman tinawanan yung sinabi ko? Hindi ko tinawanan. May naalala lang kasi ako. Hulaan ko. Nung college tayo, yan ang madalas kong sabihin sa'yo kapag ginagawa mo yung assignments ko, lalo na nung ginawa mo yung thesis ko. At marami pang iba. Ay, kaya nga thank you kasi kahit hindi na tayo, nandyan ka pa rin. Masasandalan, maaasahan. Best friend. Sabi naman sa'yo eh, mas maganda na ganito tayo kaysa… Huwag mo na ituloy ang sasabihin mo para maibaba ko na tong phone at makapag-prepare na ako. Ay, oo nga pala. O paano? See you. See you. Best friend, yan na lamang ako muli sa buhay niya. Takbuhan niya kapag may kailangan o may problema. Para kaming bumalik sa college, ang daming nagsasabi na ang tanga-tanga ko para ipagpatuloy ang ginagawa ko. Pero kibits balikat na lamang. Hindi kasi nila naiintindihan yung kagustuhan ko na mapalapit lamang kay Jay. Nasanay akong kasama siya at nasanay akong lagi siyang nandyan. Kaya hindi madaling putulin yung naging routine namin. Hindi ko kaya. Kaya naman nakontento ako sa ganito sa pagiging best friend kung eto ang paraan para hindi siya mawala sa akin. Dahil papadudot aaminin ko, kahit 2 taon nang nakalipas, ay mahal ko pa rin siya. Hindi nawala ang pagmamahal ko sa kanya siguro'y dahil ayaw ko naman kasing mag-move on talaga sa kanya. Kasi lagi naman kaming magkasama. At kahit noong nagkaroon na ito ng bagong girlfriend, ay andun pa rin ako sa kanya. Natatakbuhan niya. Kahit ang sakit-sakit na. Andun pa rin ako at umaaktong ayos na ang kahit durog na ako. Dahil alam kong wala nang pag-asang maging kaming dalawa dahil may mahal na siyang iba. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, lumipas ang 5 taon at heto pa rin ako, katrabaho pa rin si Jay. Ginagawa pa rin ang lahat para sa kanya. Nagigising ng sobrang aga kahit sobrang dilim pa para lamang tulungan siya sa trabaho niya na hindi niya maintindihan o hindi niya magawa. Lumipas nga ang 5 taon at heto, nakakasama pa rin niya ako sa inuman kapag masama ang loob niya sa trabaho o kaya ay sa karelasyon niya. Lumipas nga ang 5 taon at heto, mahal ko pa rin siya. Wala pong nagbago. Mahal na mahal ko pa rin siya. Tanga na akong tanga pero hirap talaga akong kalimutan siya. Lalo na't lagi namang kaming magkasama. At dahil nangako ako sa kanya na hindi ako magbabago, na hindi ako iiwas at magiging mag-best friend pa rin kami. Kahit nga noong time na sinabi nito sa akin na engaged na sila ng kanyang girlfriend. Hindi pa rin ako umalis. Nangako pa rin ako na matatakbuhan niya anumang oras niya ako kailangan, papadudot.
Bakit ka umiiyak dyan? Masaya. Masaya kasi ako para sa'yo. Masaya ka ba talaga? Tingnan mo nga, namumugto na yung mga mata mo kay iiyak dyan oh. Hindi. Ganito lang ako magpakita ng saya. Masaya ako para sa'yo, Jay. Masaya ako na ikakasal ka na. Alam mo, masaya rin ako. Sobra. Siya na yung babaeng pangarap ko eh. Siya na yung gusto kong makasama araw-araw. Alam mo yun? Alam mo ba yung ganong pakiramdam? Alam ko. Sus, alam mo ba talaga? Eh wala kang ang love life ngayon eh. Wala man akong boyfriend ngayon pero naramdaman ko naman yan. Dati. Sa'yo. Bale, wala pa kaming napag-uusapang araw kung kailan mismo yung kasal pero asahan mo, isa ka sa mga unang makakaalam. Nako, kahit wag na, hindi naman ako importante para sa kasal niyo eh. Hindi no? Best friend kita. Kailangan nandun ka. Sasabihin ko sa kanya na gawin ka pang ang abay. Wag mong gawin yan. Ayos lang ako kahit nga hindi na ako pumunta eh. Uy, nasaan na yung pangako mo na makakasama kita lagi? Pero kasal mo yun, Jay. Eh ano naman ngayon? Mahalagang araw yun para sa akin. Dapat nandun ka. Pero kasal mo yun. Eh ano nga ngayon kung kasal ko yun? Ex mo ko. Best friend na kita ngayon. Ang tagal na nating wala. Eh lagi na nga tayong magkasama eh. Hindi na tayo naiilang sa isa't isa tulad ng ibang mag-ex dyan. Iba tayo, okay? So dapat pumunta ka. Jay, hindi ko kaya. Bakit? Hindi ko alam. Ay nako, nabigla ka lang siguro. Tara, libre kita ng kape. Tulungan mo na rin ako sa mga dapat tsaka mga hindi ko dapat gawin sa kasal. Okay ba yun? Jay, please. Eh alam ko na ang gusto mong sabihin. Gusto mo iwasan at layuan mo na ako dahil engaged na ako. Hindi naman ako manhid eh. Hindi naman kasi ang dapat eh. Pero di ko kaya yun. Hindi mo kaya? Oo. Kasi nasanay na ako na nandyan ka. Hindi ko alam kung makakayanan ko ang araw-araw na wala ka. Pero… ituloy mo pa rin yung pangako mo. Huwag kang mawawala sa tabi ko. Nandyan ka lang para matakbuhan ko. Para matulungan ako. Diyan ka lang. Walang dapat magbago kahit ikasal pa ako. Kahit magkaanak pa ako at magkaapo. Diyan ka lang. Ha? Okay. Yun na nga po ang pinakamasakit na pangakong kailangan kong panindigan. Durog na durog ako nung malaman kong ikakasal na siya. Parang biglang nawala na ako ng pag-asa na magiging kami pa. Kasi nung magkarelasyon pa lamang sila ng girlfriend niya ay okay pa. Pwede pang umasa kasi hindi pa naman sila kasal pero iba na ngayon. Engaged na sila at papunta na doon sa forever nila. Alam ko dapat at pinanindigan ko na lamang yung tumatakbo sa utak ko na dapat ay umiwas na ako kahit na ayaw pa niya. Oras na rin para makapag-move on sa kanya pero hindi ko nagawa. Kasi nung tumingin ako sa mga mata niya noong narinig ko ang mga pakiusap niya na huwag akong mawawala ay para akong natameme. Na dapat na sa tabi lamang niya ako, lahat ng plano ko na lumayo ay nawala at pumayag ako sa kagustuhan niya. Ang mga kong hindi ako aalis. Na forever akong nasa tabi niya at forever niya akong matatakbuhan kapag kailangan niya ng forever best friend. Hindi ko po alam, Papa Dudut, kung hanggang kailan ako masasanay sa ganito.
Hindi ko alam kung makaka-move on na ba ako sa kanya at matatanggap na ang katotohanan na mag-best friend na lamang kaming dalawa. Jay! Anong ginagawa mo rito? Essie, pwede bang dito muna ako? Tuloy ka. Ano ba nangyari? Si ano kasi, Yung fiancé mo. paano mo nalaman? Kapag ganyan na itsura mo, alam ko nag-away na naman kayo eh. Hindi ko siya maintindihan eh. Ang labo niya. Ang babae kasi, kahit anong gawin mo, hindi mo maiintindihan. Mahalin mo na lang. Pero bakit ikaw naiintindihan ko? Kasi best friend mo ko at matagal na tayo magkakilala. Ang hirap niyang intindihin. Lagi na lang ako yung nag-a-adjust. Paano naman ako? Kailangan ba lagi ako yung may malawak na pangunawa? Bakit siya hindi niya magawa yun para sa akin? Nagmumukha akong sunod-sunuran sa mga gusto niya eh. Siya lagi yung nasusunod. Para tuloy akong aso. Naiintindihan kita. Ay, buti ka pa. Ha? Buti ka pa naiintindihan mo ako. Buti ka pa ramdam ko na hindi ako nag-iisa kapag kasama ka. Buti ka pa. Jay, maaayos nyo rin yan. Away lang yan. Pero paulit-ulit na lang kasi. Pag-usapan nyo lang, maayos din yan. Mabuti pa tara na lang dun sa sala at ipagtitimpla kita ng kape. Pag-usapan natin yan hanggang sa gumaan ang pakiramdam mo. Ay, salamat Essie ah. Paulit-ulit ka na lang sa pasasalamat dyan. Ayos lang, gano'n naman talaga eh. Paanong ganun? Ito na yung role ko sa buhay mo. Maging best friend mo. Takbuhan mo nga ako sa lahat, di ba? Di ko alam ang gagawin ko kapag wala ka. Kaya please Essie, huwag kang mawawala ah. Oo. Mag-promise ka. Kasi Essie, hindi ko makakayanan ng mag-isa. Kailangan kita. Kailangan kita, Essie. I know. Kape na? Yes, please. Thank you, Essie. Dapat maging masaya ako kapag sinabi niya na kailangan niya ako. Dati masaya ako noon kapag sinasabi niya yon. Kapag nagpapasalamat siya at sinasabi niya na masaya siya na nandun ako lagi para sa kanya. Na walang ibang babaeng kayang gumawa noon kahit pa nga ang GF niya. Hindi kayang gawin ang ginagawa ko. Pero ngayon kapag naririnig ko ang pasasalamat niya sa akin, kapag napapakinggan ko na sinasabi niya na kailangan niya ako, na hindi niya kayang mawala ako ay parang nadudurog ako ng paunti-unti. Kasi alam ko na hanggang doon na lamang yon. Hanggang takbuhan lamang ako kapag may kailangan at problema siya. Hanggang doon lamang ako. Hanggang best friend lamang niya ako. Ikakasal na siya, mahal na mahal niya ang babaeng pakakasalan niya at alam ko, kahit ako pa ang takbuhan niya sa lahat ay hinding-hindi ako ang babaeng ihaharap niya sa altar. Ang hirap naman ng ganito, Papa Dudut. Sarili kong kwento, sarili kong love story. Pero hindi ako yung leading lady. Sa sarili kong love story ay best friend lamang ang role ko sa buhay ng lalaking pinakamamahal ko. Habang pinagmamasdan ko ang leading man ko na masaya,
sa pinili niyang leading lady sa sarili kong kwento. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, pakiramdam ko ay para akong kabit kay Jay. Pero isang kabit na ako lang ang nakakaalam. Yung pinupuntahan niya lagi kapag may problema sila ng fiancé niya at yon ang pinakaayaw ko sa lahat. Nang dahilan kung bakit siya lumalapit sa akin. Parang mas lalo niyang pinaparamdam sa akin na talagang wala na akong dapat pang asahan sa kanya. At ang pinakamasakit pa rito, Papa Dudut, ay wala akong lakas ng loob para sabihin sa kanya na nasasaktan ako sa ginagawa niyang paglapit at alam kong wala na akong karapatan na sabihin ito sa kanya. Dahil nangako ako na nandito lamang ako para sa kanya kahit sobrang sakit na. Sobrang sakit, Papa Dudut. Hello? Hi, Essie. Naistorbo ba kita? Hindi naman. Bakit? Wala naman. Gusto lang kitang kumustahin. Kumustahin ako? Bakit parang nagulat ka? Wala lang. Kala ko kasi may kailangan ka eh. Nanibago lang. Grabe naman to. Kinukumusta naman kita kahit wala akong kailangan Bihira. Kaya sorry, nagulat lang. Okay lang naman ako. Ano bang meron? Wala naman. Pwede bang tumawag lang ako kasi gusto kitang makausap, ganun? Weird eh. Hindi ako sanay na tumatawag ka na walang kailangan. Nakakasakit ka ng damdamin Kanina kasi sa office napansin ko na parang tulala ka. Tapos tahimik. Di ka nga ata kumain ng lunch Dami lang kasing dami lang ginawa kaya ayun, hindi na nakakain. Tigilan mo nga ako, wala kaya masyadong ganap sa office ngayon. Masama lang siguro yung pakiramdam kasi lately sobra yung puyat ko eh. Aba, mukhang pinariringgan mo ako dyan Bakit naman kita paparinggan? Kasi ako lagi nang pupuyat sa'yo. Ay, teka, parang weird pakinggan yun Ang ibig kong sabihin, napupuyat ka dahil sa katutulong sa akin sa mga take home ko na trabaho. Sus, wala yun. Ilang years ko na namang ginagawa yan, sanay na ako. Parang masama ata loob mo Pero Essie, sobrang thank you Ano bang nakain mo at ganyan ka ngayon ha? Wala naman. Bigla lang kasi kitang naisip ngayon. Tapos naalala ko yung mga pinagdaanan natin nung naging tayong dalawa. Naalala mo nung nag-away tayo dahil nagsiselos ako dun sa isang katrabaho natin? Si Fred? Sus, paano ko makakalimutan yun? Binlock mo pa ako sa Facebook nun sa sobrang selos mo. Pero in-unblock din kita kinagabihan, no? Kasi sabi mo natatakot ka na kapag hindi kita ka-chat, kami ni Alfred yung mag-usap. Praning ka! Sus, ikaw nga rin tong praning Naalala mo si Camille, yung naging kapitbahay ko? Ang tindi kaya ng selos mo dun. Halos araw-araw nasa bahay ka para bakuran ako sa kapitbahay ko na yun. Oy, may dahilan para magselos ako dun sa sakang na yon, Panay kaya pagpapakit niya sa'yo, napapansin ko kaya. Sus, madumi ka lang mag-isip. Di mo lang maamin na selosa ka talaga. Kapal nito, gustong-gusto mo naman na pinagsiselos ako. Ang cute mo kasi pag nagsiselos ka. Tsaka doon ko nararamdaman na ang gwapo ko. Tsaka mahal na mahal mo ako. Kaya pala, ikaw talaga? Sus, ikaw rin naman dyan. Di ba nga nung… Jay? Isang Hawaiian pizza at pa-upgrade na sa pineapple juice yung drinks. No ice please. Ha? Ano sinasabi? Tapos, available ba yung lasagna nyo? Jay! Hindi na. Okay lang. Sige, siguro sa next order ko na lang. Ano bang… Oo, okay na yun. Thank you. Bye. Hindi ko alam kung ano yung naging usapan namin yon ni Jay. Kung bakit bigla siyang tumawag at bigla naming pinag-usapan ang nakaraan namin.
Aaminin ko na nakaramdam ako ng kaunting pag-asa. Baka kapag nagtuloy-tuloy ay baka maisip niyang mahal niya pa rin ako. Tuwang-tuwa ako noon habang pinag-uusapan ang nakaraan namin, pero nung biglang dumating ang fiancé niya ay bigla siyang nagpanggap na tumatawag sa isang fast food para magpa-deliver ng pagkain at walang sabi-sabing pinatayan ako ng tawag noong papalapit na ang fiancé niya sa kanya. Sobrang mixed signal yon para sa akin. Ano ba talaga? Bakit siya biglang mangungumusta at magbabanggit ng nakaraan namin? Bakit siya biglang magiging sweet tapos bigla ay parang nililihim na niya ako sa kanyang fiancé na dati naman ay hindi niya ginagawa? May mali siya na ba yon sa kanya? Gusto kong pag-usapan namin kung ano ba yung nangyari sa amin, pero pagkatapos noon ng pag-uusap namin yon ay umiwas na ito sa akin at hindi ako manhid para maramdaman yon. Pero sa tingin ko ay maganda na rin yon para maka-move on na rin po ako sa kanya. Baka yun ay hinihintay ko para tuluyan na siyang makalimutan kasi hindi ko kayang ako ang magsimulang umiwas sa kanya. Siguro inabot ng 2 linggo ang hindi namin pagkikibuan hanggang sa isang araw ay bigla na lamang itong pumunta sa bahay, Papa Dudut. Oh, Jay, anong ginagawa mo rito? Bakit lagi kayong magkasama ni Pete? Pete? From marketing? Bakit? May ibang Pete ka pa bang nakakasama, ha? Wala. Teka, bakit parang galit ka? Hindi ako galit. Hindi. Nagtatanong lang ako kasi lagi kayong magkasama eh. Bakit masama ba? Oo! Kasi wala namang koneksyon ng department natin sa kanila. So hindi ko magets kung bakit lagi siyang umaali-aligid sa cubicle mo kapag break. O kaya kapag meron siyang chance. Bakit? Wala ba siyang ibang cubicle na pwedeng puntahan? May tinatanong lang yung tao. Ano yun araw-araw? Oras-oras may tinatanong? Si lalaki ako. Alam ko yan. Anong alam mo? Na meron siyang intensyong iba sa'yo. Ano naman ngayon? Pareho naman kaming single, wala namang magagalit. Ako yung magagalit, bakit? Bakit ka magagalit? Sino ka ba para kagalitan kung sino man ang lumapit sa akin? Best friend mo ko. Aking ka lang. Best friend ka lang. Yun lang. Ganon din ako sa'yo, best friend mo lang ako. Nangako ka na pwede kitang matakbuhan kahit na anong oras. Kapag kailangan kita, nandun ka. Pero hindi ko pinangako na ikaw lang ang pwedeng tumakbo sa akin kapag may kailangan. So ganun na lang yon. 2 kaming pwedeng lumapit sa'yo. 2 na kami, ganun. Wala na sa akin ang focus mo. Bakit kailangan mag-focus ako sa'yo? Sino ka ba? Best friend mo nga. Paulit-ulit naman tayo eh. Oo! Uulit-ulitin ko yan hanggang maintindihan mo na best friend ka lang at best friend lang ako at sana alam nating pareho ang limitasyon na yon. Yung pitang bigyan mo ng limitasyon dahil mas nauna ako sa'yo. Nauna ka pero tapos ka na, tandaan mo yan. Wala kang karapatan para pagbawalan ako na lumapit o lapitan ng mga tao kasi hindi mo ko pag-aari. Pero nangako ka. Nangako ka rin naman dati, di ba? Walang iwanan. Tayo lang forever. O asa na yon? Bakit? Ikaw lang ba may karapatang bumali ng pangako? Hindi mo naiintindihan yung punto ko eh. Ikaw ang hindi makaintindi sa sitwasyon natin at sa limitasyon natin, Jay, hindi ako. Limitasyon? Walang limitasyon sa atin. Dati siguro oo nung baliw na baliw ako sa'yo pero ngayon, bibigyan ko na ng limitasyon ng sarili ko sa'yo. Bakit? Dahil ba kay Pete? Dahil nakahanap ka na ng ibang matutulungan mo? Ng ibang mamahalin? Ha? Ganun na lang yon? Hindi dahil kay Pete. Dahil sa akin. Pagod na ako. Jay, pagod na ako. Pagod na ako na lagi mo na lang nilalapitan kapag may kailangan ka. Pero anong kapalit doon? Pag-atras ko sa pag-move on. Pagod na ako na maging okay na best friend mo na lang kasi hindi talaga siya okay. Masakit ng sobra. Ilang taon na kaya please lang.
Hayaan mo naman ako maging masaya ulit. Hayaan mo na lang na makalimutan kita at magpapasalamat ako kung hahayaan mo akong gawin yun, Jay, kasi mahal pa rin kita, pero please, tama na. Tama na. Essie! Umalis ka na. Please, umalis ka na. Essie naman, pag-usapan muna natin to. Sandali! Teka! Essie! Essie, ano ba? Essie, buksan mo tong pinto. Kinakausap ko kita eh. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman kong malaya na ako. Naramdaman ko, Papa Dudut, na makakapagbukas na ako ng panibagong chapter ng buhay ko. Nawala na ang inaakala kong leading man ko. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman ko na may ginawa rin akong tama para sa sarili ko naman. Sobrang sakit na tuluyang ko nang pinutol ang koneksyon namin ni Jay. Pero alam kong mas kailangan ko ang sakit na yon para tuluyan kong maitulak ang sarili ko papunta sa tamang direksyon at sa tamang tao. Alam ko na habang nakadikit ako kay Jay ay nababawasan ang chance na mahanap ko ang totoong leading man ng buhay ko. Kaya ng gabing yon, sinabi ko sa kanya lahat-lahat ng mga tinago kong salita sa loob ng maraming taon. Tinapos ko ang chapter namin ang gabing yon. At hindi ako nagsisisi na ginawa ko yon dahil sa unang pagkakataon sa buhay ko. Nagkaroon ako, Papa Dudut, ng pag-asa na magiging masaya ulit ako. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman ko na tama ang ginawa ko at alam ko ang kasunod nito ay saya na. Saya dahil ilang hakbang na lamang at makikilala ko na ang leading man ng buhay ko. Yung leading man ay tuturing akong leading lady sa kwento naming dalawa. Aabangan ko yon. At hindi ako mapapagod na humakbang patungo sa direksyon kung nasaan man siya. Papa Dudut, marami na akong sakit na dinanas sa nakaraang pahina ng buhay ko. Malit na bagay na lamang ang hahakbangin ko para makalaya. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Essie. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.